Sa gugay sa taas, pababa. So ayan, tapos sa gym vlog maglinis guys. Kasi hindi magluluto. Kaya naglinis ako ng buong bahay. Half day. Ayan. Abangan niyo po. Ayan, yung aking kasama guys, si Cocorex. Ayun yung aking kasama guys, si Cocorex. Yan yung aking kasama maglinis. Para mabango yung bahay. At saka of course, may gamit tayo na floor cleaner. Saka ilagyan ko po ng Cocorex. Cocorex Bleach. Yan guys. Pakita ko sa inyo guys kung paano na ba yung baliktad yung camera ko. Hindi ko na mabaliktad. Ayan. Tingnan nyo yung kalat ni Jem. Pawis ako guys. Ayan, may sapin ako sa likod kasi bawal tayo magkasakit. Bawal magkasakit ang Lola Jem. Ayan. Kaya, ayan guys. Tapat-tapat muna ako sa electric fan para makapagpahinga tayo pagkatapos maglinis. Ayan, mag-prepare na ng kakainin ng lolo kasi bibili kami sa labas. Hirap talaga guys pag mag-isa ka, no? Kasi sa'yo nakasalalay ang trabaho. Pag nagbagal-bagal ka sa trabaho mo, ikaw din ang kawawa. Kaya dahan-dahan lang sa pag-waiti. Ayan, inatupag ko muna yung paglilinis. Ayan guys, shout out sa aking mga new members dyan, yung mga nag-rejoin na mga members ko. Maraming salamat po. Mega love shout out sa inyo. Hindi ko man kayo maisa-isa guys. Alam nyo na yun kung sino kayo. And of course, mega love shout out din po sa aking mga super chatter dyan. Ayan guys, dito lang muna ako sa kusina habang nagpapahinga. So, dito lang muna ako nag-vlog. Kahit may mata dyan. May mata dyan sa likod ko. So, hindi naman ata gumagana kasi mahina yung aming wifi. So, habang wala yung aking alaga, nandun sa sala kasi nakalinis na ako dun. Dito muna ako sa kusina. Ayan. Ayan guys, yung routine ng aking trabaho dito kasi ako lang mag-isa. Pero okay naman po. Napakaswerte ko naman kasi hindi gaya dati sa Lebanon na nilalak kami, ganun. Pero ngayon guys, baliktad. Ako na ata yung may-ari ng bahay kasi ako na nag-ano ng susi, lahat na sa akin, pamamalingki sa akin na ako na lahat nag-ano dito, nag-budget ng aming kakainin. So, thanks God pa rin kasi mabait sila. Kaya sabi nga ng iba guys, pag minalas ka sa amo muna, sa pangalawa naman, magkakaswerte ka naman. Kaya, thanks God kasi nakahanap din ako ng magandang amo na hindi masungit, hindi maldita. So, yun lang po yung aking konting problema, yung aking alaga na matanda kasi 78 na po siya. So, medyo ano na po yung utak niya bunutin. So, hindi tayo guys magpapekto sa ating trabaho. Kailangan nating alagaan ating sarili kasi wala tayong ibang kayamanan kundi yung ating kalusugan. Ayan po si Jem Vlog. Huwag mong pakalimutan i-likes and i-subscribe ang kanyang videos. Ayan guys, thank you so much sa aking mga team. So, hindi ko man po kayo ma-shoutout lahat ng team. Thank you so much sa inyong pagsusuporta kay Jem Vlog. Noon, na hindi pa ako muni at ngayong muni na ako, andyan pa rin po kayo.